Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Mga bangsami, mga pagaryami, nagii muri-puri video tano ipantag sa giyong kutwa kaya pakasyahadat kun iya kitwa komandar oay napimbaalan tano to sa video ugid na ayaw masikaw ron sa ginawa na ad na mga bangsat tano ada masuwat na miya manaro sa mga sulang atig oay miya makarata agyang kutwa mga baseran aya sa baadun na mga baipan oay na taga di o kirurukon kay lenta agyang kutwa facebookiran na sin penutula at mga lokstano sa agyang kaya simbrandu oay na nasira mani miya makarata-rata ikang basa dairan karawin bebasa agyang kutwa piyaka syahadatiran si komandar sa mga ralata basa ayad na liyagula ken na sudin-sulangwa na muslim karyang kumian na mala na sudyo agamat tano na dead na bayran nun miya pakambato may tubo abasa masarangit oay kasuka basa tano miya ilelay tano agyang kutwa di rin ni kasyuswata na sa katanay pimbabasa niran sa marata oay piyaka mamasa ini subsibut sa kalimala ilaha illallah oay na ayaran pimbabasaan sa marata naging kai kagay-gay na din yan di pamanaruan sa mga ralata sa mga muslim oay di na ni pamagisisyon sa mga muslim sin sa publiko na piyagator niya niran na inipaglaban nirampan oay sa dako na kasunian dako na buon kisugat ta kaso sa gyang kuta pinggulawlan yan suti su Allah nagi ikadua video last video mi pantagsan oay agi na matagay mga remind remind tano sumyangaw no na miyaman nagad share katano ang mga muslim lagi do kaya pagintaw ang mga nabi na mala na sa mga followerinan nagkakuan to sa tuma mana aso sumyagad nagkakuan sa tuma o titu mu'min apusar niya nagyang kuto akalian kaaya titu mu'min ang mapapatot ko surga na sukabas ako abara akal agina ni inali wallahu ta'ala po Quran ulil albab mga na ang mga tao ang mga mu'min ang mga latusan yakal pagusar nila nagyang kuto akaliran kay ini suguan na wallah gyung uta pagusar ako akal taman sa miyabala hadith amin ipagayo no Quran oy aya unya gyung kay hadith ang betian tano na aya titu bara akal ang mu'min nagyuto hadis kaniyan maanaw to nagkelupit o di nakebut anipay peruman anto na ikatero nabi la yuldagul mu'minu min hujrin wahidin marratain Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat itu at tigu Nabi mu'min na nadideng kepakay iba pan madua kapagito ka iyan sanipay sa giyang kutwa girbag kutwa nipay tunay maanaw to ay maanaw to na sumu'min na barakal oay barakal agyang kutwa miyaw lawla akaribatan kumyangaw na dapat nadidno to kapaparumanan lagi daya miyaman agad kumyangaw na ang tano miya iskam tano o mga munafik miya mag-islam mapda sid mismo kumasaw nabi na mga munafik miya mag-islam oay gito so mga tulaka na miya mag-islam agyang kutwa kadaklang kiran sa surong kapag akalniran so Islam pag-iskam niran so Islam kayo timbaloy niran alalan o di na sildiran para disiran kabinasai ugid na aya antapiran nagyuto ang binasaan niran so Islam nanto ni miyawlawla dapan mawafat su Nabi sallallahu alaihi wasallam nasiran imala apringa sa kunabi nagyuto na mga muslimo to mimo muslim sumiyabud sa kalima di pun sambayang na mga Arab pen mas sibut ni ram sa Quran adigeng kay mga marano sa geng kay masatan man to na inubuto mitet taklid jiran si mismo ko masaw Nabi na labisa pulo ang mga munafik absibut sa kalimala ilaha illallah nabi planuan niran agyong kutwa kambuno erang ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyuto na mas mala isabot ko Islam binipuluma makairam banso Nabi oay no pamaka titutanu apiratia agyong gai akatero Nabi ayat titu mu'min na barakal di ketuka anipay kuy kadua na dapat na makatumar katanuanan kanabalangon na pagkaumar katano at tigin na muslim ako na maapi ako niyo perusay kap muslim ako na sumiyabot mambu na yang iputan miniswa-swatan ron ohay kanabaginan ni amanan yan na titu mu'min tabir kanu makasanggibu ohay kayo na kanaya
inaloy ka giyong ko to mimbabasa sa mga rarata mas inampila nila man naging ko to a commander oy mas kiampian niran pegator niyan niran kada ko nakisugat to na kaso nadad na bayran ng miyambas sa sagap pa kabuo marata ayaman o to na ikaw pa kaulo niyan nasa katani pimbabasaan nila sa mga rarata giyong ta mga follower ya kito a commander sator ayaman o to na mga fans yan subhanallah naman kuantan wa tuma sumiya nga una o paman nadir ka tanong pa pakakuha at tuma siya kini Ustad Div Diaz Idnagyan nga kapkilin niyo sa giyang katuladan niyan asya kini na miya nulusulu pastor na mi Muslim sada apastian iban yan inataki so Islam sa publiko miya taskil na sukya taskilaon na mi Muslim ko 2012 oy na iningaranan sa Daud na mimbaluya ustad ka turun na Ustad Daud na siya na mambu na siya rigan mambu o kadaklan a Muslim sa yad na katawiran nun na kakampitan ng mga Muslim nandun niya kayo luganon o ay kateso kayo luganon kuda niya man kawapat katata kumiya sibu ko agaman yan o ay naadam pa na video niyan ako miyan din sa baboy sinsa publiko ay niya perlu dirat agitod ni katantuan yan sa miyawa ko Islam. Na siya kito nada apastian iban yan inataki su Islam. Oy, na mi Muslim na inubo miya da ko agama. Komiyang busa baboy. Oy natigo sa bada Hindu at tanwa ki siya kino na commander santor sa turon wallah kapalap kami Islam. Siya kito akuan Ustad David Ustad Div bada mindua sa turon wallah. Ya kada kala mindu na inubo da maturo. Kami kafirbu mi petubu ko amanaw to napakasalian ay kada kalamis kamian ama pada namin ni suwa-suwaon oy nakautubo mi petu sa giyang kuto paratian yan nabanda ka ng mga paratiya sa mas malapman ikenal ilmu knowledge ko Islam siya kyoto Ustad Div amin beluya Ustad adi siya kini commander sa turo nakate siya kaya commander sa tor na adong panap keto na mga attorney niya na mga Muslim oy suti su Allah kada ko nakisugat to na kaso o mama naging tapia mo kaan yan amya makarang-karang kaakat tero ami susugat ko mga Muslim karangkom kada panabiya oy kakate pagi ay pagapulod tanubo sa giyang kaya kwan muri-puri giyang kaya video giyang mga katero yan no mama nada baro kisugat takas wala giduto Aya pagmin na kasi nagkaswan ka para leksyon. Si kung mga tao, ang mga saruang ang pangatake ko Islam. Kaya man to na inumalbul buda di ka pangatake o mga saruang ko Islam. Kaya makasasanasiran. Katigira na madakap tanubu. Nasar ka masantik tanwa syahadat. Aging kay mga Muslim. Kamapadinap syahadat tanu nada kapangingipon tanuran. Dad na bayaran ka tanu imbetug akaso. Nagina ni kapakasasan naging kay mga kafir. Ay kada-kada kalam yung Muslim sa Saudi Arabia. Namya ko sa Pilipinas na kumiyambu sa baboy. Na. Pamana pagibutan o peruman ko ulit sa ikadua. Peter unabi ba ayat titu mu'min na barakal. Na ba mabut peruman na ulit. Maana giyong ko to past amyaw la akaribatan. Na ba manggulaw la peruman. Ako naging kayam yung Islam. Napada ka sumiyabot siya kalima la ilaha illallah. Oy. Nadadum panaro isa ayamanaw to na mga kuan sulangatig at tigtano. Nakaya pinaruan tano sa sulangatig sa nasudito sa benar. Lagi do pa maging kaya kaprimay na Amerikano. Ami pantag ko mga tutulang ko mga munafik. Kasi mga munafik na mimu muslimo to misi syahadat mambu. Nakay akal. Basiran na mindu nabi. Saya manaw to naturuan. Na inubo na siran mga tuturo. Hoy. Kaya akal o usar na yung utama munafik. Na siya kini, naad na pastiyan, kami kabuka siya kini, commander sa tur sa mga rarang kakatiro, may pantag ko Muslim. Oy, nababad niya, maano to, na di tanumbagan sa leksyon. Ay pagmin mo sa giyang leksyon, nagyuto betugan sa kaso. Kenapa lagi dagi mo ta kaya sa buto, lagi mo ta sa kataw, ay maana niyan, na fans commander sa tur, ababay, ay kasabutan nino na isusugutan ko ng bunuhon si Commander Sator.
O ay taman sa inaloy niya nakatetingin so 45 ba nasungi nga saya nagungatimba ka. Da aba mi aloy aba budwa si Sator. Aya inaloy amin ang bugan sa leksyon ng betugan sa kaso. Agi mo tapian naro yan sa public. Ariyang kumyan sa mga Muslim na paman ada gisugat terwa kaso. Paman na friro, libriro. Anda su akal. So tisu Allah. Lagi benda gingga iya makampata video abiugaan tanu saya. Na makabagay ka tanu kaya tuma. Kenapa may to asar kami santi ka tanu syahadat kami syahadat mapada. Agi yung kaya miya kalalar ka tanu atraso. Kaya na kuan. Piang atagini na so agama tanu. Na lumimak umambubagutan no, puso tano na piyangingiputan no, piya makakantano. Nabaginan. Dapat na para kabagan sa leksyon naging ang mga ralata ilalag, may tumayto na piyangatagiran sa Islam, nakabatugan sa kaso kapara malaklak aging iya makapipigil na pagataki ko Islam, ang mga kafir. Nada, kayap kesuan tano na sulagid tano ang Muslim. Suti su Allah. Di mo tadi yung ditero, sa yung mga komen tatigiran na pasibaran na kisek, kaya maanaw to na miyag Islam. So kasabar na adin adar pa iyan. Upama kaaya siya limbutan i-commander Sator na so private akabenar ka. Kaya barat na adna lialim yung kutamok ka. Espesyal upama atamok ka. Kabenar ka. Sariling ka atamok. Nagkapa kaya rungkon mao sa ragyong utaka sibar upama kading ka kesuan. Oy. Naidapat ka. Kana ba aya lialim commander Sator na so sariling ka akabenar. Kapangkalahatan na ya, kanaba aya mo kiyagama ko Muslim Islam na saka. Kalangon na miyang ngaran sa Muslim, absubud sa kalima la ilaha illallah, na kabenarin na naging nga Islam. Jiniralaya, ayad na inatakin na kabenaru Allah. Na pamana, pasinsya na kakapsubaran ka. Pamana, kabaraong kabus, akapagatakiya ko, agamaw Allah. Agamaw Rasulullah. Agamaw mga nabi, na pag-usaran sa kasabar. Diyon imbetug sukaso adumadayton. Tunanan pamikiran. Sukas sebar na singka inusar kumimubal sa samarata. Si kuwagama wallah. Nada ka sebar. Amay ka ayami pupantag ka nas kami absubut sa kalimala ilahilan na nas kami dingga di pa makaratan. Panaruan sa mga sulangatig. Ino kada sebar. Dan ka usara sukas sebar sir kami. Amin ipentag ka absubut sa kalimala ilaha illallah. Na may kaging ka na si Commander Sator asya truyan so agama wallah na yang pag-usaran sa kasabar. Anda so pamikiran amapya. Nakatay, malun yun gede-gede ngay may apya mukha ni nakatero. Siya kini Commander Sator. O inu kapakay asabaran na lagi daya. Ayad na siya truyan na sa mga Muslim. Panabas sariling kahak. Kaso kabnar wallah na gito niya siya truyan kaagamanan o mga nabi. Sa mga Muslim. Nakatay, abantay ni waging gaya, video niyan, agi pag-orienta nuron, uway, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pag inalipos tayong relay nyo, magpapakamatay kayo dahil sa relay nyo, katarantaduhan. Ang Muslim, hindi naniniwala kay Kristo. Kasi hindi nila binabasa yung lumang bagong tipan. Basahin nyo yung bagong tipan para malaman nyo pwede na kainin ng baboy. Ay abang-yabang yung mga Muslim. Duwag naman kayo pag nag-iisa lang. Matapang lang kayo pag marami. Mayroon akong hinamon ng Muslim, gwardya Gwardya sa gasolinahan. 1995 ba yun? Ako pang-attendant ako ng gasolinahan. Yung Muslim, gwardya. Medyo meron kami hindi pinagkaintindihan, kunting diferensya. Mayabang. Shotgun hawak niya. Sabi ko, ibaba mo yung shotgun mo, suntukan tayo. Putragis, ayaw lumaban, kinasahan ako ng shotgun, sabay sipa sa akin, di ba duwag mga Muslim? Mayabang na yung mga Muslim pagkampi-kampi. Subukan yung magipagsuntukan sa akin, Muslim. Ngayon, kasing laki ko rin. Di ko urungan yun, basta walang kampihan. Ang dami nyo dama, ikaw pat. Ano ito? Banal sa inyo? Wala akong pakit dyan. Kung banal sa inyo yan. Ang ko ang Muslim, traidor. Hindi malaman kung sinong kalaban. Traidor nga Diba? Sasabihin nyo, bakit?
Kung masama ang ugali ng Muslim, bakit mga Kristiyano ang karamihan na kulong? Paano ang Kristiyano? Hindi man kampi-kampi. Solo flight ang Kristiyano. Hindi naghanap ng kakampi. Patay kung patay ang Kristiyano. Hindi kami naghahakot ng kakampi. Tandaan mo yan, Muslim ka, nag-react sa akin. Kaya nyo humarap ng kasalanan? Kaya nyong wag tumakbo sa kasalanan? Alam ko si Builayas kayong mga Muslim eh. Hindi kayo magpapahuli ng buhay eh. Pero lumabang kayo ng parehas. Tingnan natin kung sinong masasawi sa atin. Parehas lang Hindi ako nagyayabang kasi visit na visit ako sa Muslim. Anak ko na-scam sa online business. Nag-order ng case ng cellphone. Sabi marami dong litis. Yun pala pagdating sa bahay. Anong litis sinasabi nyo? Pinuntahan niya yung Muslim. 3,000 yung binayad ng anak ko. 1,000 lang binigay. Ganyan ang Muslim katalino. Makabinta lang, manloko. Kaya manahimik kayo.